Ang Mahiwagang Bibi, Part 2. Simula nang matulungan ni Bituin si Miguel, kumalat ang mga bulong-bulong sa buong bayan. Sinasabing tuwing bilog ang buwan, may nakikitang gintong liwanag na lumilipad sa ibabaw ng lawa. Ngunit walang makapagpatunay, dahil bawat taong nakakita ay nananahimik, parang may mahiwagang sumpan na nagtutulak sa kanila na panatilihing lihim ito. Isang gabi, habang nakatayo si Bituin sa gilid ng lawa, may narinig siyang malungkot na pag-iyak mula sa kagubatan. Tumakbo siya patungo sa tunog at nakita niya ang isang matandang lalaki, si Mang Tasyo, ang tagapag-alaga ng gubat. "Bakit po kayo umiiyak?" tanong ni Bituin. Nanlaki ang mga mata ni Mang Tasyo. "Nagsasalita ka?" "Opo, pero huwag na po kayong magtaka. Sabihin niyo na lang po kung ano ang nangyari." Malalim na huminga si Mang Tasyo. Nawala ang mahiwagang puno sa gitna ng gubat. Ito ang puno ng liwanag, at sinasabing nagbibigay ito ng kapayapaan sa buong bayan. Pero ngayon, bigla na lang nawala ang mga dahon, at ang katawan nito ay nangangitim. Nag-isip si Bituin. Alam niya ang tungkol sa mahiwagang puno, ito ang dahilan kung bakit may liwanag sa kanyang balahibo at kapangyarihan sa kanyang mga pakpak. Kung mawawala ang puno, baka mawala rin ang kanyang mahika. "Kailangan natin itong sagipin," sabi ni Bituin. "Halika, Mang Tasyo, dalhin mo ako roon." Pagdating nila sa gitna ng gubat, nakita nila ang puno, tuyot, madilim, at mukhang malapit ng bumagsak. Sa paligid nito, may mga itim na usok na umiikot, at may malamig na hangin na parang may nagmamasid. Biglang lumitaw ang isang malaking anino. "Ako si Dilim," sabi ng anino. "Ako ang kumakain ng liwanag ng inyong bayan. Walang makakapidyo sa akin." Ngunit hindi natinag si Bituin. "Hindi mo kayang kunin ang liwanag ng lahat. Hanggat may natitirang pag-asa, hindi ka magtatagumpay." Lumipad si Bituin sa ibabaw ng puno at kumalat mula sa kanyang mga pakpak ang gintong liwanag. Kumalat ito hanggang sa mga sanga at unti-unting bumalik ang kulay ng mga dahon. Nanginig si Dilim sa liwanag. Hindi mo ako matatalo," sigaw niya. Pero sa bawat liwanag na ibinibigay ni Bituin, lumiliit ang anino hanggang sa ito'y tuluyang maglaho. Nang matapos ang laban, bumalik ang puno ng liwanag sa dati nitong anyo. Bumaba si Bituin sa lupa, humihingal pero nakangiti. "Tapos na. Ligtas na ang ating bayan." Lumapit si Mang Tasyo at yumuko. "Salamat, Bituin. Ikaw ang aming tagapagligtas." Simula noon, hindi na lamang si Bituin ang mahiwagang bibi ng lawa, siya na rin ang naging tagapagbantay ng buong bayan, nagbabantay hindi lamang sa gabi, kundi pati sa puso ng bawat nangangailangan. At hanggang ngayon, tuwing sisilip ang bilog na buwan, makikita pa rin ang isang gintong bibi na lumilipad sa himpapawid, isang paalala na kahit maliit ka man, kaya mong gumawa ng malalaking kabutihan. Wakas.